Ha? Harwila? Malinungan kami sa tangaw. Tigyan mo, gusto ka. Yan ang mali. Papalig ito rin. Oh, ito. Para dalawa na. Ayun. So dito ako na makikita yung kay pupukan at katakuan sa Arguelas. Tama din nila tumakilin mo bunga. Tama din linungan kami ni malinlinungan tirambutan so nga pukanik tiya karo di baban kana po. Time lapse tayo na po. Nibuka na po. Nabuka ng upat. Tigyan mo, gusto ka. Yan ang mali. Papalig ito rin. Oh, ito. Para dalawa na. Ayun. Pasa isa. Yun yung mali. Pwede yung pag Patuloy mo na. Bagay. Papalig mo na ng bulak mo. So ata po nagutid ko namin tambak amin tarakuan bulbulong nan tayo bali akar ko yung babate ito yun ito nadalo sa anin at no, medyo lupyang basti ko naglawlaw at naman din na sipngit ato bala yung tilamok at yung mulat yung baba na po bali ata di ko na po na mulak muna mula makinading ko Eugene kinato dyan may kadon eh okay dyan may kadwa adyo muna ang kinutid ko di sursurungin na kasi taban tayo pagkimulaan eh tayalat ko taban tapat palikawata po nga nadjay nga to tapos ikakuan dati ko eh pag ikakuan nuwang mga mulak ti ikuan Sarguelas nadaalad na mamati na pagkawain tinuang time lapse ulit apaw.
nila. Malinungan kami sa sangaw. Linungan adi rambutan. So nalpasin. So nalpasaji ko na po. Mulam yung perguelas kinikot. Ta. Pagburasan to. Pagburasan to ating ubing natin eh. Pagburasan sa ubing. Nando pagkawatan tinong Naikot. Di lang po. Nalpas man ti pagbit ng ubran.